crane sa Singapore biglang bumagsak. May nadamay kaya mula sa insidente ang sitwasyon sa trahedya? Atin pong aalamin maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nakipagpulong sa mga Japanese tourism leaders sa Osaka. Pilipinas nagpatupad ng temporary deployment ban sa Israel, Iran at Lebanon. Thai Prime Minister Paitongtarn sinawat pinagre-resign ng publiko dahil sa leaked phone call kay Cambodian Prime Minister Hun Sen. US President Donald Trump nagtakda ng 2-week deadline sa aksyon nito sa Israel-Iran war. At mahigit 16 billion passwords nakokompromiso dahil sa data breach. The U.S. powered Reuters, the deal could be Nakipagkita po si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Japanese tourism partners ng Pilipinas bilang bahagi ng kanyang working visit sa Japan. Kabilang sa pinagpulungan ni PBBM at ng mga Japanese tourism leaders ang ukol sa industry associations, travel and tour companies, airlines at airports. Layo ng working visit niya sa Japan na palakasin pa ang job creation sa Pilipinas, tulungan ang mga negosyo na lumago at tsaki na mararamdaman pa ang impact ng malakas na tourism sector sa bansa ng mga komunidad. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, binigyang diin din ni Pangulong Marcos Jr. sa mga business meetings na kanyang dinaluhan ang tourism development para makatulong sa pagpapatayo ng mga infrastruktura tulad ng mga paliparan. Umaasa naman ang Pilipinas na mula sa working visit na ito ng Pangulo sa Japan ay magiging malakas pa ang tourism relations ng dalawang bansa. Nagpatupad po ng temporary deployment ban ng Pilipinas sa Israel, Iran at Lebanon dahil sa nagpapatuloy na giyera doon. Ibig sabihin, tigil muna sa ngayon ang pagpapadala ng mga recruitment agencies ng mga newly hired overseas Filipino workers o OFW sa mga nasabing bansa. Ayon sa Department of Migrant Workers, paralisado na ang airspace at nakataas din ang alerto sa mga nabanggit na bansa. Sinabihan naman ng ahensya, mga recruitment agencies na tutukan ang sitwasyon ng kanilang mga tauhan at gawin ang kinakailangang tulong sakaling maipit ang mga ito sa lalbanan. Hindi rin muna pinapayagan ng DMW ang mga ship owners na magsakay ng mga Pinoy seafarers dahil pasok sa kanilang ruta ang Middle East. Kinumpirma ng Philippine Embassy sa Amman na dumating na sa Jordan ang 6 na overseas Filipino workers o OFW sa Israel na naipit sa kaguluhan doon. Ayon sa embahada, committed sila na ipagkaloob ang lahat ng kinakailangang suporta sa mga repatriates alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Tumulong rin ang embahada ng Pilipinas sa Tel Aviv at mga Israeli authorities para sa ligtas na pagtawid ng mga OFWs patungong Jordan. Samantala, inihahanda na ng gobyerno ng Pilipinas ang repatriation ng 14 pang OFW sa Iran. As of June 18, nasa 67 mga OFWs na ang nawala ng tirahan sa Israel habang 8 naman ang sugatan dahil sa umiiral na sagupaan doon sa Middle East. Inanunsyo naman ng China Coast Guard na kanilang naitaboy ang isang barko ng Pilipinas mula sa Baho de Masinloc. Ayon sa CCG, binomba nila umano ng water cannon ang Philippine vessel dahil nang hihimasok umano ito sa katubigan ng Yongyang daw. Hindi naman nagbigay ng pahayag ang Philippine Embassy sa Beijing hinggil sa insidente. Tiniyak ng Department of Health na wala pang naitatalang kaso ng bagong COVID-19 variant na NB181 o Nimbus sa Pilipinas.
Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, mas pinaigting nilang monitoring laban sa bagong kaso ng COVID-19, lalo na ngayong tag-ulan na panahon rin ng trangkaso. Dagdag pa ng kalihim, maiging binabantayan din ng ahensya ang ilang bansa sa Southeast Asia dahil Nimbus variant ang dahilan ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 doon. Ang Nimbus variant ay may sintomas na tinatawag na razor blade throat, isang sakit sa lalamunan. Nilinaw din ni Herbosa na epektibo pa rin ang naunang bakuna laban sa bagong variant na ito. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan ng DOH sa iba pang mga bansa para sa posibleng pagpasok ng mga bagong variants ng COVID-19. Pinapayuhan pa rin ang publiko na sumunod sa health protocols at maging maingat lalo na ngayong panahon. Inanunsyo naman ng Department of Transportation na kanilang itinaas sa 50% ang student discount sa mga pasahe sa train system ng bansa mula sa dating 20%. Epektibo ang nasabing discount ngayong araw, June 20, 2025 sa LRT Lines 1 and 2 at MRT 3. Para maka-avail ang student discount, kinakailangan magpresenta ang bawat estudyante ng valid ID o proof of enrollment sa ticket counter ng istasyon. Saklaw din ng discount ang mga mag-aaral na kumukuha ng masters at mga nasa law school. Sa kabila po nito, ang student discount ay sa single e-journey tickets muna at hindi sakop ang beep cards o stored value tickets. Naku mga motorista, maghanda na kayo dahil asahan na naman ang halos 5 pisong dagdag presyo sa kada litro ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Batay sa 4 na araw na kalakalan sa pandaigdigang merkado, maaaring tumaas ng 2.50 hanggang 3 pesos ang presyo sa kada litro ng gasolina. 4.30 naman hanggang 4.80 ang posibleng itaas sa presyo ng kada litro ng diesel at 4.25 hanggang 4.40 sa kerosene o gas. Ito na ang pinakamalaking pagsirit sa presyo ng petrolyo ngayong taon. Ayon sa Oil Industry Management Bureau, malaki ang ambag ng tumitinding giyera ng Iran at Israel sa nakaambang big-time price hike. Susunod, Thai Prime Minister Paetongtarn Shinawatra nahaharap sa panawagang mag-resign. Russia at Ukraine nagsagawa ng prisoner exchange. At Iran airstrikes tinamaan ng isang ospital sa Israel. Mga balitang yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. The heart of the home, the pulse of the story. In a world that's always moving, there's one constant: family. More than just shared blood or a last name. It's the laughter around a table, the late-night talks, the quiet support, and the fierce love that never lets go. Because no matter where life takes us, the heart always remembers where it began. Yan ang episode na hindi nyo dapat palampasin. Sa Ito Ang Tahanan ngayong Sabado at Linggo, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga sa NET25. Let's get together sa NET25. Matapang at mapanuring komentaryo. 70 to 80% of our Congress is political dynasty. So paano naman yan magkakaroon ng checks and balance? Ikaw yung congressman, yung asawa mo yung mayor. Balita at impormasyon, detalyado at makabuluhan.
hihimayin para sa mas malalim na talakayan. Samahan ng mga batikang komentarista. Ali Soto. This is for him to have his day in court, di ba, Senator? Alam mo naman yan, nag-aral ka din ng batas. At Pat Pidaza. Yung mga ganitong pagsasalita ng China, yan ba dapat ikabahala natin? Dapat ba natin ikatakutan? ASPN. Ano sa palagay nyo? Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 10 ng umaga sa NET25. Nahaharap ngayon sa panawagan na mag-resign si Thailand Prime Minister Paetongtarn Shinawat. Kasunod dito na lumabas na audio ng tawag sa pagitan ni Shinawat at ng dating Prime Minister at kasalukuyang Senate President ng Cambodia na si Hun Sen. Sa audio, maririnig ang pagtawag ni Shinawat ng uncle kay Hun Sen at ang tahasang pagkutsa niya sa kanyang ibang mga general. Pakinggan natin ito. บอกว่าไม่อยากให้อังโคไปฟังคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเราเพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาค2เนี่ยค่ะเป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลยซึ่งพอไปฟังนั้นเสร็จอ่ะก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือโกรธเพราะจริงๆแล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะ ประธานសូមអនុញ្ញាតពីពុកថាពុកកុំឲ្យស្ដាប់សម្ដីមេតបភូមិភាគ2ហ្នឹងក៏វាជាអ្នកដែលប្រឆាំងជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលថៃដែរវាជាសត្រូវដែរដល់ពុកស្ដាប់វាហើយអញ្ចឹងទៅអាចធ្វើអារម្មណ៍ពុកខឹងបាទ เพราะตอนนี้ทางนั้นน่ะเขาอยากจะดูเท่เขาก็จะพูดอะไรออกมาที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติค่ะแต่ว่าจริงๆที่เราต้องการเนี่ยคือต้องการความสงบสุขให้เกิดขึ้นเหมือนตอนก่อนที่จะปะทะกันตรงชายแดนนะคะជាមិនអាចធ្វើឲ្យមុនបានទេដោយសារកម្ពុជាបានខកចិត្តម្ដងហើយដោយសារកែសម្រួលកម្លាំងនៅមុំ3ប៉ុន្តែហើយថាឲ្យមានប្រកដីនៅតាមព្រំដែនប៉ុន្តែទីចុងបំផុតបែរជាខាងយោធាថៃនៅតែផ្កើននៅបន្តស្ថានភាពបិទទល់ដែនបិទច្រកដដែលហើយលើនេះគឺខាងកម្ពុជាគឺស្នើចេះឲ្យថៃបើកច្រកទាំងអស់ឲ្យបានមុនហើយបន្តទៅកម្ពុជាយូរបំផុត5ម៉ោងគឺកម្ពុជាអាចដកបទបញ្ជាទាំងឡាយដែលហាមឃាត់ការដឹកទំនិញផ្លែឈើបន្លែចូលកម្ពុជាគឺថានឹងដកបទបញ្ជានឹងចេញ คือตอนนี้พี่หวดคือรัฐบาลโดนโจมตีหนักมากนะคะเพราะว่าพอตอนที่ท่านสมเด็จออกมาพูดกับท่านฮุนมาเนตอะที่บอกว่าจะตัดน้ำตัดไฟอะไรเงี้ยค่ะคืออันนั้นต้องขอโทษด้วยเพราะจริงๆอะต่างประเทศอะเขาแค่รายงานขั้นตอนว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ต่อไปประเทศไทยจะทำยังไงคือเหมือนอธิบายขั้นตอนให้ฟังไม่ได้บอกว่าจะทำแต่ตอนนี้เหมือนกับเรื่องตัดหนังตัดละครคือทำทุกอย่างหมดแล้วเนี่ยจริงๆน่าจะให้มันโอเคทั้งสองฝ่ายค่ะเหมือนเราต้องพูดพร้อมกันว่าเราตกลงร่วมกันแล้วรัฐบาลคุยร่วมกันแล้วว่าจะเปิดทุกอย่างให้กลับมาเป็นปกติได้เหมือนว่าจะเอาเป็นอิงกับคุณมาเน็ตก็ได้หรือยังไงก็ได้เหมือนกับว่าเราได้คุยร่วมกันแล้วก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยากให้กลับมาเป็นเหตุการณ์ปกติ Ito na ang pinakamalaking kontrobersiyang kinaharap ng Prime Minister ng Thailand simula ng kanyang termino. Kasunod lamang ito ng engkwentro ng Thailand at Myanmar sa kanilang border dispute. Ipinahayag ng Royal Thai Army na ang pagsasara ay para protektahan ang soberanya at seguridad ng bansa. Bukod rito, 6 pang border points ang nagpatupad ng mahigpit na operasyon at pagbabawal sa malalaking sasakyan. Dahil rito ay ilan na rin sa mga kapartido ni Shinawat ang kumalas sa kanilang coalition o political coalition at nagbitiw na sa pwesto. Dahil dito nasa panganib na mawala sa partido si Shinawat ang mayorya o sa partido ni Shinawat ang mayorya ng parlamento. Dinipensahan naman ng Thai Prime Minister ang phone conversation at sinabing malapit ang kanilang dalawang pamilya dahil sa katagalan nito sa politika at tanging negotiation tactic lamang ang kanyang ginawa upang mapababa ang tensyon sa gitna ng dalawang bansa. เนี่ยแต่เวลาที่คนเรามาทะเลาะกันมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันอยู่แล้วมันก็ต้องพูดถึงกันแบบนี้แหละอะไรเงี้ยแม้ถ้าภาค2ก็เปิดเขาพูดเท่ๆไปเถอะก็พูดไปอะไรอย่างเงี้ยคือพยายามเพลย์ดาวให้มันรู้สึกไม่มีอะไรจริงจังนะกับเรื่องนี้เพื่อที่จะให้ประโยคต่อๆไปมันคือว่าแล้วยังไงต่อยูจะเอาอะไรหรออยากรู้ทำอะไรหรอที่ทำให้การสงบสุขแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ conversation แบบนี้มันไม่ควรจะออกอยู่แล้วนี่ระดับผู้นำของประเทศนะนายกแล้วก็อดีตนายกที่เป็นมาตั้งแต่อายุ32ใช่ไหมคะคุณเซนเป็นพ่อของนายกเนี่ยคือ conversation แบบนี้การออกมาก็นั่นแหละค่ะ
Inutusan ni Taiwanese President Kite ang kanyang defense and security units na manmanan ang military activity ng China. Matapos ang State of the World briefing nito noong nakaraang linggo, inatasan niya ang kanyang defense at security units na lalo pang paigtingin ang kanilang monitoring at intelligence efforts. Ginawa ito ni Lai bilang tugon sa sunod-sunod na routine sale and military exercises na isinasagawa ng China sa kanilang rehiyon sa kabila ng nangyayari ngayon sa Russia at Middle East. Una nang sinabi ni Lai sa kanyang defense officials na ang pagsiklab ng giyera sa Middle East ay isang senyales sa parating na chain of global security challenges kung kaya tamang pagtuunan ito ng pansin. Noong mga nakaraang linggo lamang ay nagpadala ang China ng 2 aircraft carrier na magpatrolya sa first and second island chains ng kanilang rehiyon. Nagdulot po ito ng kaliwat-kanang batikos mula sa iba't ibang bansa. Subalit, iginiit ng China na naaayon lamang sa international law ang kanilang isinagawang operasyon. Kinundina ng China ang paglayag ng isang British warship sa Taiwan Strait. 台湾问题是中国核心利益中的核心，是中美关系第一条不可逾越的红线。我们敦促美方停止与中国台湾任何形式的军事勾连，否则只会引火烧身，得不偿失。正告民进党当局，美制武器救不了自己的命，以外谋独注定失败。解放军将继续加强练兵备战，全面提升打赢能力，坚决粉碎台独分裂和外来干涉图谋。 Ayon sa Chinese military, ang isinagawang joint sale ng naturang warship ay isang tahasang pagtatangka na manggulo sa kapayapaan sa kanilang rehiyon. Bumuelta naman ang British Navy na patrol vessel ang dumaan sa Taiwan Strait at hindi warship para magsagawa ng routine navigation na parte ng kanilang deployment sa rehiyon. Dagdag pa ng Britain na aayon din sa international law ang kanilang ginawang operasyon. Iniulat din ng mga otoridad na nagsagawa ng radio challenge ang mga tauhan ng Chinese PLA Eastern Theater Command matapos ito ay binuntutan naman ng Chinese Coast Guard ang naturang bapor. Matagal nang inaangkin ng China ang kabuuan ng Taiwan Strait sa kabila ng opinyon ng Taiwan at global community na isa itong international waterway. Patuloy ding ipinipilit ng China ang kanilang pagmamay-ari sa Taiwan bilang parte ng kanilang historical claim sa rehiyon. 民进党当局又在蹭热点，无论他们说什么、做什么，都改变不了台湾是中国一部分的事实，改变不了中国终将统一，也必将统一的历史大势。以武谋独，注定失败。台湾问题事关中国的主权和领土完整。 中方尊重各国依法在台湾海峡相关海域享有的航行权利，但坚决反对任何国家以航行自由为名进行挑衅、威胁中国的主权安全。 Nagsagawa naman ng malakihang prisoner swap ang Russia at Ukraine sa gitna ng nagaganap na territorial wars ng dalawang bansa. Ми вам вдячні. Героям слава! Повернувся. Слава Україні! Все, тримайтеся, я скоро повернуся. Я вже на рідній Україні. Nasa 200 prisoners of war ang pinalit na magkabilang kampo bilang bahagi ng kanilang napagkasundoan sa Istanbul. Ang prisoners exchange ay nangyari sa tulong ng Turkiye na nakipagnegosasyon sa Russia para mabawi ng Ukraine ang kanilang mga militar na naging prisoners of war at mga bangkay na nakalap nito sa naging pag-atake ng Russia sa border ng Kyiv noong Hulyo ngayong taon. Sa isang mensahe naman ay kinumpirma ng Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang balita at sinabing our people, our home. Kasunod ng mga mensaheng ito, sinabi rin ni Zelensky na matagumpay at ligtas silang naibalik
sa Ukraine. Samantala, kasalukuyan namang nagsasaya ang mga residente sa naging pagbabalik ng kanilang mga kababayan. Nag-post din ang presidente ng mga larawan na ang mga ito ay nakabalot ng sagisag ng Ukraine habang niyayakap ang isa't isa sa tuwa. Мамчик, прости мене за все, прости мене за все. Я живий, здоровий. Все в мене на місці, руки, ноги, всі часті тіла, все на місці. Мамчик, я тебе дуже кохаю, дуже кохаю. Дуже чекаю нашої зустрічі. Дуже чекаю зустрічі нашої. Pagtutuunan ng pansin ng pondo sa nalalapit na NATO Leaders Summit sa Miyerkules sa The Hague. Ayon sa isang analyst, inaasahang magkakasundo mga lider na gumugol ng 5% ng kanilang gross domestic product o GDP para sa depensa. Si Ana Kui para sa report. Ayon kay Yana Maisurazi ng Brussels-based Research Center, EPC, ang 5% target ay isinulong ni US President Donald Trump. At inaasahan niya mula sa mga leader ng NATO na pasayahin si Trump. We all know that he likes to make deals. He likes to ensure that he won the deal and making sure that the NATO communique at The Hague next week has 5% target set for the NATO allies to spend on defense means that President Trump will be happy with the NATO summit outcome. Bukod sa pagpapasaya kay Trump, ani Maisurazi, mas lalakas ang European Union dahil sa kasunduang ito. It will be in European member states' benefit as well because they will be building their capabilities. They will be making sure that there is a clear pathway towards their European security architecture, and they have they can actually protect themselves with or without US coming in and having boots on the ground. Subalit may pangambang harangan ng Spain ang deal. Sumulat ang Spain kay NATO Chief Mark Rutte at humihingi ng mas magaang na spending target o tuluyang huwag nang isali sa kasunduan. Ayon kay Prime Minister Pedro Sanchez, hindi nito layuning hadlangan ang summit. Subalit ang target anya ay hindi makatwiran at malamang ay haharap sa oposisyon pagdating sa parlamento ng Spain. Ayon kay Maisurazi, mahalagang tapusin ng mga leader ng NATO ang summit na may iisang diwa. If there is not a strong message sent at the summit in its communique that the alliance stands for Ukraine and its territorial integrity and sovereignty, then I think we are seeing a weak message from NATO. Samantala, sinabi naman ng Denmark na itutulak nito ang pag-alip ng Ukraine sa alyansa kapag ito na ang Pangulo ng European Council sa 1 ng Hulyo. Ana Kui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Ilang taon ang kakailanganin para maibalik ang pagsasaliksik ng Weizmann Institute of Science sa Israel matapos itong targetin na missile attack ng Iran. Yan po ang estima ng mga siyentista nang suriin ng mga ito ang pinsalang idinulot ng pag-atake. Narito ang karagdagang mga detalye mula kay Leslie Gumarang. Noong Huwebes, sinilip ng mga siyentista ng Weizmann Institute of Science sa Rehovot ang malaking pinsala dulot ng Iranian missile na sumabog dito noong Linggo. Ayon kay Rowie Ozeri, ginawa nila ang lahat upang maisalba ang laman ng institute. We did our best to save as much of the samples as we could from the labs, from the buildings, while we were fighting the fire, for example. Clearly, a lot has been destroyed. Ang pag-ataking ito sa institute ay kasama ng sunod-sunod na missile at drones na inilansya mula Iran patungong Israel bilang ganti sa pag-atake ng huli noong Biyernes. Isinalaysay ni Ozeri ang insidente. We were hit by an Iranian missile attack that was early Sunday morning. Several of our buildings were damaged. 2 of our buildings were directly hit. Luckily for us, there were no casualties, so there were nobody in the buildings. The buildings were empty, and I think that's the most important thing. None of our students, postdocs, faculty, researchers, nobody was hurt. Clearly, Estima ng siyentistang si Elad Zahor, ilang taon ang iaatras ng saliksik dahil sa trahedyang inabot ng institute. It will take us a lot of time to essentially recover from this.
because some of these experiments really took a lot of time, and we collected tissues. For example, experiment that ran for half a year or 1 year, and you collect the entire process, you collect the tissues from, and you wanted to analyze all these tissue in 1 day, and you realize that there are no tissues. Everything is gone. Desiree Gumarang para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Matinding napinsala ang isang major hospital sa Beersheba, southern Israel matapos direktang tamaan ng missile strikes ng Iran. They're targeting civilians because they're a criminal regime. They're the arch terrorists of the world. They want to have nuclear terrorism, which will put the entire world under nuclear blackmail, and they would use these weapons. That's what the Ayatollah Khamenei says that he would do. He would use these weapons to wipe Israel off the map. Well, he's not going to. We're not going to let him. And we're in the process of achieving a tremendous victory. And our victory is aimed at those two goals. People ask me, are we targeting the downfall of the regime? That may be a result, but it's up to the Iranian people to rise for their freedom. Freedom is never cheap. It's never free. Freedom requires these subjugated people to rise up, and it's up to them. But we may create conditions that will help them do it. Our goal is twofold. Nuclear, ballistic missile, we're going to remove that. We are in the process of completing removing this threat. Ayon sa emergency service ng Israel, nasa mahigit 30 katao ang nasugatan ng tamaan ng airstrike ang Soroka Medical Center. Kinumpirma rin ni Israeli President Isaac Herzog na napinsala ng missile ng Iran ang ospital na target ang mga sibilyan. Sa panibagong bugso naman ng missile strikes ng Iran, iniulat ng Israel's emergency service na nasa 65 katao na ang nasugatan. Ayon sa mga doktor, nilalapatan na ng medical care mga nasugatan at inililikas ang mga biktima patungo sa mga ospital. Sa Iran naman, inihayag ng Israeli military na tinarget nito ang nuclear sites kabilang ang Arak Heavy Water Reactor at Natanz facility. Inilunsad ng Israel ang naturang strike upang mapigilan ng Iran sa kanilang pagbuo ng nuclear warheads mula sa kanilang uranium stockpile. Kasunod dito ng patuloy na panawagan ni US President Donald Trump na hindi maaaring magkaroon ng nuclear weapon ng Iran. President Trump will do what's best for America. I trust his judgment. He's a tremendous friend, a tremendous world leader, a tremendous friend of Israel and the Jewish people. And we will do what we have to do, and we are doing it. We are committed to destroying the nuclear threat, the threat of a nuclear annihilation against Israel. We're able to do it. And we, of course, will make our own determination. But I have to say that the partnership with the United States, the partnership with President Trump, with whom I speak to almost every day, is incredible. I think his resolve, his determination, and his clarity when he says Iran cannot have a nuclear weapon. And for that to take place, Iran cannot enrich uranium. It's as simple as that. He gave them the chance to do it through negotiations. They strung him along. And you don't string along Donald Trump. He knows the game. And I think that we're both committed to making sure that Iran will not have a nuclear weapon, and they won't. Sa kanyang national address, una lang nagbanta si Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei kay Trump ng irreparable harm sakaling makialam ang Amerika sa laban nila kontra Israel. Binalaka naman po ng Iran ang sinumang third party na makikialam sa gera nila ng Israel. ملت ایران در مقابل جنگ تحمیلی محکم می‌ایسته، همچنانی که تا حالا ایستاده. در مقابل صلح تحمیلی محکم می‌ایسته. ملت ایران در مقابل تحمیل تسلیم هیچ کس نمیشه. افراد با خرد که میشناسن ایران رو، میشناسن ملت ایران رو، میشناسن تاریخ ایران رو، هرگز چنین حرفی رو بر زبان جاری نمی‌کنن. تسلیم چی بشن؟ ملت ایران تسلیم شدنی نیست. Ayon sa Supreme National Security Council ng Iran, hindi sila magdadalawang isip na gantihan ang sinumang manghihimasok sa laban nila ng Israel. Magpapatuloy ang nasabing konfrontasyon sa kalaban hanggang magbayad ang may sala. البته آمریکایی‌ها اونهایی که
با سیاست‌های این منطقه آشنا هستند می‌دانند که ورود آمریکا در این قضیه 100% به ضرر اوست. اونچه که او در این زمینه ضربه خواهد خورد به مراتب بیشتر است از اونچه که ایران ممکنه صدمه بخوره. صدمه آمریکا اگر ورود در این میدان بشه، ورود نظامی در این میدان بکنه، صدمه جبران‌ناپذیری خواهد بود بدون تردید. Magugulitang ikinukonsidera ni US President Donald Trump na manghimasok subalit kailangan muna nitong magdesisyon. Pinag-aaralan ni Trump ang nasabing attack plans at umaasang umatras ang Iran sa kanilang nuclear program. I have ideas as to what to do, but I haven't made a final. I like to make the final decision 1 second before it's due, because things change. I mean, especially with war, things change with war. It can go from one extreme to the other. Look, we talk, and I'd like to see everything done. I would have preferred having just an agreement, a strong agreement, verifiable agreement. But it was such a shame. They were so close. Iran was very close to signing what would have been a very good agreement for them. And maybe that could still happen, I guess. They do want to come and see us. They want to see me in the White House. That's a big statement. But it's very late. Nagbabala si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na posibleng maging magresulta sa pagbagsak ng rehime ni Khamenei sa Iran ang kanilang pag-atake sa nasabing bansa. המטרה הראשונית שלנו היא איום הגרעין, להסיר אותו, ואנחנו בתהליך של הסרתו. הדבר השני זה להסיר את איום הטילים הבליסטיים, ואנחנו בתהליך של הסרתו. תוך כדי זה, ברור שהמשטר הזה מתערער, אנחנו פוגעים גם במטרות שלטון, בסמלי שלטון. ראיתם את זה, תחנת השידור ועוד יש, עוד היד נטויה. אבל עניין של החלפת השלטון או נפילת השלטון הזה, היא קודם כל העניין של העם האיראני. אין תחליף לדבר הזה. ולכן אני לא הצגתי את זה כמטרה, זה יכול להיות תוצאה, אבל זה לא מטרה מוצהרת או פורמלית שאנחנו נמצאים. Sa isang televised interview, iginiit ni Netanyahu na hindi nila ito iniisip dahil ang kanilang inuuna ay masiguro na hindi mamamayagpag ang uranium enrichment program ng Tehran. Pangalawa rito ang pagpigil sa pag-usbong ng Iran bilang military power sa rehiyon. Sa ilang okasyon, sinabi ni Netanyahu na hindi nila prioridad ang pagpapabagsak kay Khamenei bilang pinuno ng Iran, ngunit nakikita niya itong posibleng resulta ng kanilang giyera. Sinuportahan naman ito ni Foreign Minister Gideon Saar na sinasabing mas importante sa kanya na makita ng international community ang bantang nire-representa ng Iran sa Middle East. During the last hours, I received so many phone calls for foreign ministers from all around the world condemning this crime. But it's just a demonstration because they are doing it time and again during all the last days. We are attacking military objectives, nuclear program objectives, ballistic missiles objectives, and they are targeting specifically and deliberately civilians. And this is exactly the place where the Iranian regime targeted a civilian hospital. This is clearly a war crime. But it reflects the Iranian regime consistent strategy. They are deliberately targeting civilian population, civilian targets, civilians, children, elderly people. It is unacceptable. Sa kabila nito ay marihing pinipilit ni Israeli Defense Minister Israel Katz ang kahalagahan ng pagpaslang kay Khamenei bilang supreme leader sa kabila ng pagpapaigting ng pag-atake ng Iran sa kanilang bansa. שדיקטטור כמו חמינאי, שעומד בראש מדינה כמו איראן, וחרת על דגלו את השמדת מדינת ישראל, את המטרה הנוראית הזאת של השמדת ישראל, הוא לא יכול להמשיך ולהתקיים. אני משווה את זה לכך שאם בזמן השואה הנוראית הייתה קיימת מדינת ישראל,
וצבא ההגנה ישראל החזק היה קיים. והיינו יודעים שאנחנו יכולים לשלוח את צה"ל לבונקר כדי ללכוד את צורר היהודים היטלר, כדי לסכל את התוכנית להשמדת היהודים שהוא הוביל, היינו עושים את זה ושולחים את צה"ל ושולפים אותו ומחסלים אותו. וכך בדיוק, וכך בדיוק בהתאמה. אני רואה את המצב שחמינאי הוא היטלר המודרני. אדם עומד עשרות שנים בראש מעצמה. יש לו השפעה אידיאולוגית רבה, והוא מפעיל אותה ואומר שהוא בעד השמדת ישראל. והוא מפעיל את כל המשאבים גם על חשבון העם שלו למען המטרה. ואנחנו רואים היום הוכחה שהוא באופן אישי נותן הוראה לירות על בתי חולים ולירות על בנייני מגורים. כאן אין סטייה סטטיסטית שאפשר להסביר אותה, והוא רואה את זה כחלק מהמטרה של השמדת מדינת ישראל. האם הפלת השלטון הוא חלק ממטרת המלחמה שלכם? אנחנו קבענו את יעדי המלחמה להסיר איום גרעיני, איומי השמדה ולסכל את איומי הטילים, ובתוך הדבר הזה צה"ל הונחה ויודע שכדי להשיג את כלל המטרות, בהחלט האיש הזה הוא לא צריך להמשיך להתקיים. 2 linggo, ito po ang inilaan ni US President Donald Trump para ikonsidera ang magiging aksyon ng Estados Unidos sa umiiral na gyera sa pagitan ng Israel at ng Iran. Ating alamin ang ibang detalye sa report ni Michelle Versonila. Noong Huwebes, base sa mensahe ni Pangulong Donald Trump, sinabi ni White House Press Secretary Caroline Leavitt na aalamin ng administrasyon kung makikihalo ba ito sa laban ng Israel-Iran sa darating na 2 linggo. Now, regarding the ongoing situation in Iran, I know there has been a lot of speculation amongst all of you in the media regarding the president's decision-making and whether or not the United States will be directly involved. In light of that news, I have a message directly from the president, and I quote, "Based on the fact that there's a substantial chance of negotiations that may or may not take place with Iran in the near future, I will make my decision whether or not to go within the next 2 weeks." That's a quote directly from the president for all of you today. Dagdag ni Leavitt, interesado si Trump na isulong ang diplomatikong solusyon sa Iran. Anya, anumang kasunduan ay kailangan magsaad na hindi mapagyayaman ng Tehran ang uranium at ang abilidad nitong makakuha ng sandatang nuclear. Trust in President Trump. President Trump has incredible instincts, and President Trump kept America and the world safe in his first term as president in implementing a peace through strength foreign policy agenda. And with respect to Iran, nobody should be surprised by the president's position that Iran absolutely cannot obtain a nuclear weapon. He's been unequivocally clear about this for decades, not just as president, not just as a presidential candidate, but also as a private citizen. Tumangging sagutin ni Leavitt kung hahanap ng congregational authorization ang Pangulo sa anumang pag-atake sa Iran. It is a fact, and the United States government maintains this fact, that Iran has never been closer to obtaining a nuclear weapon. Would the president go to Congress to seek war authority? I'm not going to engage in hypotheticals. I gave you the statement from the president. He'll make a decision within 2 weeks. Binomba ng Israel ang nuclear targets sa Iran noong Martes. Bilang tugon, naglungsad ng missiles at drones ang Iran patungong Israel matapos pasabugin ng isang ospital doon. Walang nakakatiyak kung ano ang magiging bahagi ng US sa laban ng Israel-Iran. Batay sa mga pahayag ni Trump noong Miyerkules, walaan niyang nakakaalam kung ano ang magiging hakbang nito. Maaaring diplomatikong solusyon, maaari rin naman pagsali sa labanan. Kamakailan, sinabi nito sa social media ang ukol sa pagpaslang kay Khamenei na leader ng Iran. Pagkatapos ay hiningi naman ang pag-surrender ng Iran. Michelle Versonila, para sa mata ng Agila International, trusted, connected on point. Susunod, bagyong Eric na downgrade sa isang tropical storm. 16 billion passwords na kompromiso sa isang data breach. And Indiana Pacers tinambakan ng OKC Thunder para pilitin ang Game 7.
Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. In today's segment of Online Business, we're diving deep into the crucial role of last-mile delivery services in the e-commerce system. With the rapid growth of online shopping, consumers expect fast, reliable, and hassle-free deliveries. Last-mile delivery service plays a big role in the e-commerce industry. So logistics professionals would actually save them not only for cost but also for time and efforts. Online Business, an open for business with Cesar Vallejos. Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang NET25. Matatag, matapag, matapak. Let's net together. Sa NET25. Sa NET25. Sa kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at NET25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together. Sa NET25. Sa NET25. Nagbabalik ang Mata ng Agila International sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi. Pinaghahanap na ngayon ng mga otoridad ang nakatakas sa school bus driver matapos mang-araro sa kalsada ng Bhopal, India. Ayon sa report, nasawi sa pang-aararo ang isang doktor habang sugatan naman ang 4 na motorista. Sa CCTV, makikita ang kumpulan ng mga sasakyan sa isang traffic stop. Mapapansin din na papalapit ang isang school bus, subalit sa halip na huminto ay sinagasaan na lamang nito ang grupo ng mga motorcycle riders. Inaresto naman ng pulisya ang may-ari ng bus para questionin ukol sa insidente. Biglang bumagsak ang malaking crane sa Tuas Port sa Singapore. Ayon sa report, ide-deliver sana ang naturang crane sa isang non-operational berth nang naganap ang insidente. Kinumpirma ng Maritime and Port Authority of Singapore na wala silang naitalang casualty. Hindi naman nakaapekto ang insidente sa daloy ng operasyon sa Pantalan. Nakikipag-ugnayan na rin ang Singaporean Port Authority sa mga otoridad para malaman ang sanhi ng pagbagsak ng crane. Dinala sa pagamutan ng isang motorcycle rider sa India matapos atakihin ng nag-aamok na baboy ramo. Sa pool sa CCTV ang pagdaan ng rider kasama ang kanyang anak sa isang kalsada. Dito na po, ayan, nakita natin, napakalaking baboy ramo ang bumangga sa motor. Mula rito ay natumba at bumagsak sa kalsada ang mag-ama. Subalit, akalain nito na tapos na ang lahat ay balikan pa sila ng baboy ramo. Makikita na kinakagat-kagat pa ng hayop ang braso ng rider. Kawawang rider yan. Buti na lamang may tumulong pong residente para itaboy ang hayop papalayo sa rider.
Good news sa mga naninirahan sa Southern Pacific Coast ng Mexico dahil humina na si Hurricane Eric at downgraded na bilang tropical storm. Humampas ito sa coastal region bilang malaking unos noong Huwebes. Nag-iwan ito ng mga pagbaha, pinsala sa mga bangka at gusali sa Oaxaca. Narito ang karagdagang detalye mula kay Jonah Malari. Lumapag si Eric bilang Category 3 hurricane malapit sa resort town na Puerto Escondido ng bandang alas 5:30 Huwebes ng umaga. Sa katanghalian, humina ito bilang tropical storm habang gumagalaw papasok sa bayan na may hanging 85 kilometers per hour. Naghanda ng emergency shelters ang mga otoridad para sa mga mamamayan na binaha ang mga bahay. Samantala, sa Puerto Escondido, pinalubog ng bagyo ang ilang bangka para sa pangingisda. Nagbabala ang mga opisyal na nananatiling mapanganib ang patuloy na pag-ulan ni Eric. Ayon sa Mexico's Environment Ministry, nasa 10 metro ang aabuti ng mga alon. Nagbabala rin ang U.S. National Hurricane Center ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Sa kasalukuyan, wala namang naiulat na nasawi dahil sa bagyo. Samantala, sa mga bayan naman malapit sa baybayin, nagsimula nang maglinis ang mga residente ng kalat na naiwan ni Eric. Inireport ni Oaxaca Governor Solomon Jara ang malaking pinsala ng bagyo sa mga daan at highway. Ayon kay Laura Velasquez ng Mexico's Civil Protection Agency, 2 ospital ang tinamaan at nakompromiso ang kuryente sa mga ito. Higit sa 120,000 mga residente sa Oaxaca ang nawala ng kuryente, subalit bago mananghalian ay bumalik na ito para sa sangkapat ng mga residente. Ayon sa meteorologist ng AccuWeather, si Eric ang pinakamaagang major hurricane na dumapo sa Eastern Pacific ngayong taon. Dagdag ng AccuWeather, delikado ang lagay ng mga lugar malapit sa Acapulco sapagkat hindi pa ito tuluyang nakabawi mula sa epekto ni Hurricane Otis noong 2023. Jonah Malari para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Kinumpirma naman po ng mga researchers na umabot na sa mahigit 16 billion passwords ang nakompromiso dahil sa malaking data breach. Ayon sa isang report ng Forbes, malaki ang kinalaman ng iba't ibang info stealers para makompromiso ang mga naturang login credentials. Magugunitang sinabihan ng Google ang bilyon-bilyong users nito na palitan ang kanilang mga passwords na mas secure na passkeys dahil sa banta ng data leaks sa kumpanya. Sa pag-aaral ng mga eksperto, nakatutulong ang mabisa at malakas na password management para maiwasan ang data breaches. Hindi rin basta-basta dapat ibigay nila ang mga passwords kaagad-agad, lalo na kapag kahina-hinala ang online environment ng binibisitang website. Sa ngayon, pinapayuhan ng mga eksperto ang mga tech firms na mamuhunan din sa cybersecurity systems para higpitan ang pangangalaga sa mga maseselang datos ng kumpanya. Nagbuhos ng puntos ang Indiana Pacers para sa Game 6 ng NBA Finals. Dito ay nilampaso nila ang Oklahoma City Thunder sa score na 108-91, kaya't napuwersa na underdogs ang isang winner-take-all Game 7 para sa kampyonato. Sa kabila ng mahinang simula, bumawi ang Pacers sa pamamagitan ng matinding depensa at efficient scoring mula kina Obi Toppin na nakakuha ng 20 points at 16.13 rebound performance ni Pascal Siakam. Sa kabila naman ng injury ay pinilit pa rin ng Pacers All-Star guard na si Tyrese Haliburton na makalaro kung saan nag-ambag din siya ng 14 points at 5 assists. Ang Game 7 ay gaganapin sa Oklahoma City para sa do or die decider ng 2024-2025 NBA season. Isa itong makasaysayang laban dahil ito ay ika-20 Game 7 sa kasaysayan ng NBA Finals. At nagtipon-tipon po ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo o Church of Christ sa United Kingdom para sa Unity Games. With camaraderie, fellowship, unity, and sportsmanship, the event was indeed a huge success. Joel Rivera for that report. Picture this.
Wide exuberant smiles, closely knit huddles, the cheers of every shot made beyond the arc, the sound of pounding feet on wood or gravel, the silent focus of making the right next move. Hi, I'm Stephen. I'm from Blackpool in Lancashire. We came to join in the Unity Games. Oh, it's been a fantastic day. Been here with my wife Janet, and she's been playing table tennis and won her match, so she's gone away very happy. I'm Jovan Angelis from Newport, Wales. Today we've got people here from South Wales. We have people here from Edinburgh and Glasgow. That's hundreds of miles to have to travel to reach here, but it's all done in a sense of unity. In Wolverhampton, United Kingdom, members of the Church of Christ from various areas of Britain North have come together in a joyful celebration of camaraderie and fellowship for an annual sporting event called the Unity Games. Featuring various sports, the event brings out the best in both body and mind through play. When I walked into a playground, it used to be busy, and a lot of the time the parents weren't there because it was a more safer time in the country, and parents used to trust the children to go out. And it used to be fun and active and running around. The sights we're seeing here today, unfortunately, are from an era in the UK that is slowly fading into history. Over the last 10 years, a significant decline has been recorded in both the number of available playgrounds and the frequency of children's outdoor play. This can be seen in the rusty and abandoned slides and monkey bars of your local park, as well as the deafening silence of empty football pitches. Nowadays, the parks are empty, the sports fields are empty. What we see here today is hopefully bringing it back to how it used to be when I was a child. I think we had more freedom in those days than you have now. I think that parents have to take more care of their children, have to be watching over them. In the olden days, was what we call them, you could go out until it was dark, and then you'd come home and parents would say, "Oh, did you enjoy the game?" Yes, it was great. That was the kind of life that we led. Despite existing in this modern time that pulls people apart, events such as this, organized by the Iglesia de Cristo, reminds us of something simple but profound. Play matters. It helps us build trust, encourages cooperation, and teaches us how to win with grace and lose with dignity. Engaging in play isn't just fun. It's a vital part of what makes us connected and emotionally healthy. This community understands the deep value of coming together in shared experiences that strengthens bonds, develops discipline, and cultivates joy. Through sports and games, members were able to support each other, challenge themselves, and grow closer as one united body. I think playing is important, really, because it embiggers you. It gives you a chance to express yourself. Physical activity is really important. This sort of thing, it's a time when children don't really play outside much nowadays. Initiated by the church, allows the children and the families to enjoy activities together, which is very unique in the country now, and it's very beneficial to families. Oh, I think people get plenty from it. It's great fun because it's so friendly. It's always done in the best possible way. The good thing is you can relax. You have a time off from work, and as well take out the pressure and the stress from everyday challenges and all the problems. So you just relax, enjoy the day. Winning isn't important, it's the taking part that important, and you can even see they're all so happy. The ones that won and lost, they had the photos taken together, shaking their hands together. They're all happy because they've taken part and enjoyed the day. So winning is nice, but it's not important. I'll keep on playing and watching like YouTube chess openings. I want to play like basketball and chess. I play this since I was young. I like it because the mind games. The Unity Games. It is a powerful reminder that when we move, play, and connect in person, we nurture the values that keep a healthy community thriving.
think it's important to grow this. I think we need more of these sorts of activities. It feels like a community, it feels like a family, it feels like there is a bond there, and there was so much noise, which is lovely. See everybody cheering and everybody happy. Yes, we are a community, we are a family, we are the Church of Christ. Reporting from Wolverhampton, United Kingdom, this is Joel Rivero. Lumahok ang mahigit sa 5,000 kite enthusiasts mula sa 26 na mga bansa sa taunang kite event ng Faroe Islands sa Denmark. Ayon sa lokal na ulat, mahigit 25,000 kites ang pinalipad sa papawiri na isla para ipakita ang pagiging pagkamalikhain ng mga kalahok. Ilan sa mga itinampok na saranggola ay ang 100-meter na Indonesian kite. Bukas sa publiko ang event na ito para pagmasdan habang nagpipiknik. Inaasahan naman na matatapos ang kite event sa June 22. Yan po ay sa araw ng Linggo. Sa loob po ng 5 dekada, paghubog sa mga mag-aaral para maging profesional at maging mabubuting mamamayan ang handog ng New Era University sa ating lipunan. At ngayong Biyernes po, isinagawa ang 50th commencement exercises ng institusyon sa Philippine Arena sa Bukawi, Bulacan. Nagsipagtapos sa mga estudyante sa College Department ng New Era University mula sa main branch nito sa Quezon City, Pampanga branch sa Lipa at ang General Santos City. Bahagi ang ginawang seremonya sa pagdiriwang ng Golden Anniversary ng pamantasan. Panauhing pandangal naman po sa Senador Loren Legarda kung saan ay nagtalumpati ito bilang paghimok sa mga graduates sa kanilang mabuting hangarin na layong makatulong din sa tao matapos ang ginawang graduation. Nagbigay din ng pagkilala sa natataanging individual bilang bahagi ng Golden Anniversary ng Universidad. Kasama sa ginawang graduation ceremony ang pamilya ng mga nagsipagtapos, mga kaibigan at syempre iba pang malalapit sa kanilang mga puso. Ang 100% anchor po natin at saganang mamamayan host na si Kuya Jen Subardiaga ay sinamahan ang kanyang gumraduate na anak sa kursong BS Psychology at isa pang magna cum laude. Nagtapos naman ang ginawang graduation rites sa paggawad ng pagkilala sa mga distinguished and 10 outstanding alumni ng New Era University. Alam niyo ba kung sinong kabilang dyan? Walang iba po kundi ang ating napakasipag na NET25 President Cesar Vallejos na binigyan din ng kawad ng NEU at isa ding alumnus. Ayan, kaya Rikki, ating binabati ang New Era University sa kanilang ika-50 taon anibersaryo. Yan, ng kanilang commencement exercises, di ba? Siyempre, binabati natin ang ating presidente, si CRV at si Kajen. Congratulations po. Talaga naman, di ba? Matitindi rin ang mga produkto ng NEU. Oo. At siyempre, yung kanilang mga anak, di ba? Iba yung fulfillment na magulang, Totoo yan. Na napag-graduate mo yung mga anak mo. Ako pag ganyan, Rikki, lagi kung pag bumabati ako sa Facebook, kapag nagpo-post sila ng ganun, talagang congratulations to the whole family. Yes, Kasi talagang team effort yan. Hindi birong makapagpatapos ng anak, lalo na sa panahon na to. Napakarami mong kaaway, mga distractions and kung ano pang mga bagay na pwedeng sumagabal, 'di ba? Makasagabal sa pag-aaral ng mga bata. At saka syempre, yung mga batang yan, napagdaanan din nila yung pandemic natin, so naging pandemic students din sila. Pero tingnan mo ngayon, congrats po talaga sa lahat ng mga magulang at syempre sa mga graduates. And may you have a very bright future ahead. At ika nga, diba? Sabi nga ni Senador Loren Legarda na naging panauhing pandangal, sana ay makapaglingkod sila sa bayan din. Yun naman talaga dapat yung maging purpose, diba? Kaya ka naman nagtatapos para magkaroon ka ng magandang ambag. Sabi nga dito sa lipunan, hindi naman yan pansarili lang talaga, diba? Oo, tama. Alam ba, tsaka ito lang, sabihin ko lang din, Nina, yung mga nakilala kong graduates sa New Era, sa totoo lang, napakababait pong tao. Kaya, di ba, sa pagsisilbi nila sa bayan, alam din natin na may mabuti silang puso. Sana nga, ayan, kayo po ang tunay na pag-asa ng bayan, so huwag tayo mawala ng pag-asa. Oo naman. At nakalain mo, Nina,
Di ba yung ngiti ko nga, abot tenga, laki. Akalain mo, Nina, akala mo direct Mads. Friday na naman. Di ba? So, anong weekend Napakabilis. plans mo, Rikki? Nakoy, naghahanap nga ako sa Google kung ano ba yung pwede magawa ngayong weekend. Ikaw, ano ba, Kami meron na ba? manonood kami ng movie na pampamilya. Ano yung How yan? to Train Your Dragon. At pang ilang na yan? Pampamilya, pero si Gerald Butler ang talagang gusto kong mapanood. Teka, ayun ba yung cartoons? Live action to ngayon. Live Rikki. action. Oo. Napanood ko yung cartoons Yes niyan. naman, of course. Kaya dapat mapanood mo yung live action. At sino ba yan? Sino ba yung Gerard ba yan? Basta. Si Ka Gerard ba yung ayun ba hanapin natin? Dahil Pwede dyan, din. Nina, sasama ako sa inyo. Manood Yun, ng pelikula. sige, sumapit ka na, Rikki. Walang problema. At gawa tayo ng movie critic nga niyan. Sige nga natin. Movie critic or actor Pero critic maganda lang ka? sasabihin ko kasi may favorite actor nandun. Ay, ano ba yung mga dating pelikula ni paring Gerard? Naku, madami. Basta kadalasan aksyon. Kadalasan ko hindi nasa White House, nasa eroplano, mga nasa gubat, Wow. mga ganyan. Lahat na mga talaga pinuntahan ni paglaban sa parang Gerard. terorismo, mga ganyan. Naku, ito, uwi na si Direk. Matindihan Dahil akalain parallelism. mo, Oo nga, overtime na tayo. Kaya lang po, mamimiss namin kayo ni Nina kasi ng 2 araw eh. Lang naman. Lang naman. Huwag niyo kami masyado mamiss. Dahil Tama. sa Lunes po, nandito kami para maghatid ulit ng balita sa amang dako ng mundo. Happy weekend, everybody! Ako po mali si Rikki Mathay. Ako si Nina Richie Alagao Flores na bumabati rin po ng happy weekend sa inyong lahat. Ito po ang mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point.